Next on Business Unusual, a driven and hardworking entrepreneur who didn't miss the chance to seize great opportunities. Beatriz Paula Pineda C on Biz Insider. Featured on Biz Labs, tastes like Japan, feels like Japan. A must-try Japanese food experience at Yozora Ramen. Let's get down to business with Nicolette Henson. He's on this Wednesday, 7 p.m. Tune in to CLTV or catch your live simulcast on our official Facebook accounts. Business Unusual, all here on CLTV. Sila ang ating mga frontliner, tinuturing na bayaning sumusugod at nagpapagod para sa kaligtasan ng sambayanan. Ito po si Justin Dizon. Ako si Paolo G. Santos. Rainiel Pawi, CLTV News. Sila rin na patuloy na pinagsisilbihan ang publiko sa kabila ng panganib. Ngayon dito sa Barangay San Miguel sa San Simonpan Na habang naka-duty ho dito. Talaga i-address itong problemang ito. Patuloy na nagiging tulay ng mamamayan at ng pamahalaan sa gitna ng krisis. Walang tigil ang pagratsada ng CLTV News and Current Affairs. Alang-alang sa mamamayan ng Central Luzon. Walang pagod na naghahanap ng mahalagang balita at informasyon. Kasama niyo sa pagtugon sa tawag ng panahon. Ito ang CLTV News and Current Affairs. Pinagkakatiwalaang puwersa sa lokal na pagbabalita. Kabalikat sa serbisyo publiko. Kakampi ng mamamayan ng Central Luzon. Ngayong kaarawan ng Ama ng Katipunan, ating gunitain ang kabayanihan ni Supremo Andres Bonifacio. Siya ang nagtatag ng katipunan na lumaban sa mga mananakop na Kastila. Pinamunuan niya ang 800 mandirigma para gapiin ang mga dayuhan. Saludo kami sa iyo, Supremo Andres Bonifacio. Ikaw ay tunay na bayani.
Magandang hapon mga karehiyon, magandang hapon Central Luzon at kahit pagkatmaratong po kabalin. Oras na naman po para sa 60 minuto ng mainit na balitaan ngayong hapon. Holiday po ngayon, November 30, ginugunita ho natin itong tinatawag na Bonifacio Day, mga kabalin, mga karehiyon. Pero maliban din ho dyan, ay ito ho, ang ikalawang araw ng ating National Vaccination Day kung saan iba't ibang lalawigan at bayan, maging syudad dito ho sa buong Pilipinas at partikular dito sa ating sa Central Luzon at sa Pampanga ang nakilahok po sa programang iyan at target ho kasi dito sa Central Luzon na mabakunahan kontra COVID-19 ito hong 1.5 million na individual. Opo, hindi mo ngayon nagkakamali ng narinig, mga karehiyon. Nabanggit ho yan ng Department of Health Central Luzon, Director Corazon Flores, 500,000 katao kada araw. So, titignan ho natin kung yan ho bang target yan ay makakamit ng ating kagawaran ng kalusugan. Siyempre, sa pagtulungan na rin ng iba't ibang local government unit at yung ating mga pribadong sektor na tumulong din at nagpahiram ng pasilidad at nagpahiram o yung nagpadala ng mga tao para umasiste o umalalay sa ginagawang vaccination. Okay, simulan ho natin ang mainit na balitaan. Ito po ang mga dapat ninyong matutukan ngayong hapon kung kayo ho ay nagmimerienda at sigurado nasa bahay. Ang marami sa inyo kung wala man ho kayo sa mga vaccination sites. Kumusta ho kayo na may naging makabuluhan ang paggunita ninyo nito Bonifacio Day at siyempre yung madiwa naman ng pinaglaban ni Andres Bonifacio ay manatili sa atin. Huwag natin makalimutan at siyempre dahil pandemya pa, maganda naman na makapag-spend tayo ng oras sa ating bahay kasama ang ating pamilya at siyempre magmerienda at habang kayo ay nagmimerienda, samahan niyo ho kami dito sa ating programang CLTV Balitaan para talakayin ko yung mga malalaking balitang Central Luzon na mahalaga sa bawat isa sa ating dito ho, sa ating rehiyon. Ito ho, unang balita, higit 51,000 doses ho ng COVID-19 vaccine ang na-administer na ng Pampanga sa unang araw ng Bayanihan Bakunahan Program. Ito ho yung kahapon, November 29, Ayan, ganyan ho kadami. 51,000 doses ho ang kanilang na-administer. Pero mamaya, makakasama natin si Kuya Paulo G. Santos para naman malaman natin kung ano na nga ba yung tinakbo nitong vaccination drive sa lalawigan ng Pampanga at kasama niya sa mga oras na ito ang ating OIC ng Provincial Health Office, Dr. Senon Ponce. At bibigyan ho tayo ng real-time update kaugnay ho ng pangyayaring yan. At ito naman, kaugnay pa rin ang pagbabakuna, 770 vaccination sites sa Central Luzon nakibahagi sa Bayanihan Bakunahan Program. Napakarami ho niyan, mga karehiyon. At wag ho nating sayangin yung pagkakataon, yung samantalahin ho natin ang pagkakataon na tayo makakuha ng bakuna kontra COVID-19 dahil napaka-importante ho niyan. Ayan. At ito naman, kaugnay ho nitong nangyari ng pamamaril sa isang kumakandidatong konsihal sa bayan ng San Simon, Pampanga. Sinabi ho ng Commission on Elections na nasa kamay na ng kapulisan kung isa sa ilalim sa tinatawag na area of concern o yung election hotspot yung nasabing bayan yung San Simon, Pampanga na yan. At meron mong balita, ating kasamang si Paulo G. Santos, kaugnay niya, at nakapanayam niya mismo itong mga naulila ho ni dating Kapitan John Salvador at maging yung mga kapatid at asawa dito ng mga dalawang kanyang kasamahan na pumanaw rin dyan sa nangyari pananambang sa San Simon. Tuloy-tuloy na ho tayo sa ating balitaan. Magandang hapon karehiyon. Ako po si Justin Dizon at para sa unang pasada ng ating balita, lampas 700 COVID vaccination sites sa buong rehiyon ang nakibahagi sa 3 araw na Bayanihan Bakunahan Drive ng National Government. Ngayong araw ho, gaya nga ng nabanggit, ay ang ikalawang araw ng nasabing programa. Ayon ho sa Department of Health Central Luzon, posibleng maabot yung tinatarget. Ayan, magandang balita ho yan, na 500,000 doses kada araw dahil sa dami ng nagpakita ng tiwala sa bakuna. Isa raw itong paraan upang magkaroon ng mas ligtas at masayang Pasko ang ating mga kababayan dito sa Central Luzon. Narito po ang detalye, ihatid sa atin ni Ringel Pao.
Aabot sa 770 vaccination sites sa buong gitnang Luzon ang sabay-sabay na nakibahagi sa 3 araw na Bayanihan Bakunahan Program na nagsimula nitong November 29 at matatapos sa December 1. Kabilang na riyan ang ospital, gym, covered court, multipurpose hall, school, mall, cinemas at maging mga kainan. Higit 1,800 naman ang naitalang vaccinator sa buong rehiyon. Sa isang mensahe ni Department of Health Central Luzon Director Corazon Flores, sinabi niyang sa dami ng sumuporta sa unang araw ng vaccination ay tiyak na mas gaganda pa ang COVID situation sa rehiyon. Mas magiging protektado umano ang taong bayan at posibleng mas ligtas na Pasko ang sasalubong sa Central Luzon at maging sa buong Pilipinas. Paalala naman ng DOH, welcome sa nasabing mass vaccination drive ang general population. Kabilang na ang pediatric group, senior citizen at may mga comorbidity na tuturukan ng kanilang booster shots. Sa dami ng nagtungo sa mga designated vaccination site, hindi raw malabo na mahit ang 500,000 target doses kada araw. Sa buong gitnang Luzon, 48.83% o higit 4.2 million na ang fully vaccinated, habang lampas 5.8 million naman ang nakatanggap ng unang dose. 8.7 million ang target na mabakunahan para makamit ang herd immunity population sa gitnang Luzon. Paalala naman ng DOH, hindi matatapos ang vaccination rollout kahit matapos pa ang ikinasang 3-day vaccination drive. Rainiel Pawid, CLTV News. Ayan mga kabalin, mga karehiyon, napakagandang balita niyan kung talagang maabot nga natin yung target. Yan ho yung naging turnout kasi dito sa Pampanga o dito sa Central Luzon ay sinasabi nga ito 770 vaccination sites ang nakibahagi at according sa DOH ay hindi malabong makamit itong 500,000 doses o 500,000 individuals na mabakunahan sa loob ng isang araw para nga mabuo yung 1.5 million. At para malaman natin kung kamusta ho yung performance ng lalawigan ng Pampanga, kung take ho naman dyan sa vaccination, malawakang vaccination rollout na ginagawa ng ating pamahalaan. Sa puntong ito, makakasama natin si Kuyang Paulo G. Santos na nasa sinihan pero hindi manonood ng pelikula dahil wala pa naman Kuyang Paulo. Parang tignan yung latest update, kaunay ho ng vaccination drive dito sa lalawigang Pampanga. Magandang araw sa iyo, Kuyang Paulo G. Kasama din ni Kuyang Paulo ang ating OIC, Provincial Health Officer, Dr. Senon Ponce. Magandang hapon po, Doc Ponce. May pagkatmanapon po. Salamat at sumo po kaya katamong programa. Siguro, tanungin ko na, Kuyang Paulo, si Doc Ponce dahil kasama mo naman na ngayon dyan sa may Robinsons. Doc, kumusta ho ang isinasagawang vaccine rollout natin dito sa lalawigan ng Pampanga? Sige Justin, habang tinatanong mo siya, pupunta lang kami dito sa medyo tahimik na lugar dahil andito pa lang kami Justin sa mismong registration process na kung saan makikita mo Justin, papakita ko lang sa ating mga followers kung gaano karami itong mga nakapila. Ayan Justin, pero sa mga oras na ito, sabi ni Doc Ponce, Doc, matumal na lang dahil ito yung pila naman Justin dun sa mga tatanggap ng booster shot at dito sa registration process Justin talagang nakahanay daw yung iba't ibang mga linya para dun sa walk-in, para din naman dun sa mga pre-registered. At alam mo ba Justin, ang good news pa dito sa ibabalita namin ngayon sa inyo ni Doc Ponce, meron din silang ipinosisyon para dun sa drive-thru. Sige Doc, explain mo kay Justin, ito habang naglalakad tayo sa loob, kung ano yung mga proseso na pagdadaanan nitong mga kababayan natin dito sa San Fernando para sila naman makatanggap ng bakuna dito sa 3 days vaccination program ng national government. Go ahead. Justin, magandang hapon sa iyo. Justin, Yes, magandang hapon, Doc. Opo. Binusan namin na kinausap namin ang pamunuan ng Robinson Star Mill. At buti na lang pinayagan kami dito gagawin yung 3-day National Vaccination Day. Dito nga nagkaroon kami ng booster doses dito, pagpapakuna ng booster, first dose, second dose. Ito nasa linya tayo ng mga screen at vaccination ng dito ngayon, ng booster doses. Tapos, dun sa kabila bandaron, yun naman ang post-vaccination sa likuran ng Star Mill. Doon ang drive-thru namin sa mga nagpapabooster. Kaya lang may requirements doon na kompleto na yung forms nila. Tapos yung mga qualified sila para magpabooster. Tulad halimbawa na single citizen sila, healthcare frontliner sila, at sa fully receive na nila yung 2 doses na bakuna.
Siyempre, dapat kung mga forms, magpipil up sila at kung ano-ano kailangan bago sila mabakunahan. Siyempre, dadaan ng screen. Pagkatapos nun, nakasakay sila sa kotse, pinabakunan na. Aba, napakaganda pala, Doc, no, na merong drive-thru, less contact, no? Doc, dahil nabanggit na rin natin itong booster shot, natanong ko na lang dahil may mga karehiyon tayong senior citizen na gustong malaman. Ilang buwan ba? Kasi sinasabi 6 months, di ba? After mong makompleto yung COVID-19 vaccine. Kung kunwari, ang iyong bakuna ay tinanggap mo ng Agosto, 1 ng Agosto, yung second dose mo. Magsisimula na ba ang bilang ng 6 months doon sa Agosto, 1 ng Agosto, August 1? Or maghihintay ka ng 2 weeks para maging effective na yung vaccine? Tapos, that's when you start counting na 6 months po, Doc. Hindi, from the day of the second dose na pagka-inoculate o pagka-administer ng bakuna, yun ang pag-start ng counting. Kung ano yung date na binakuna na, let's say for example, nabakunan ka ng May, ngayong November katapusan, pwede na. Ngayon nung nabakunan ng June 1, pwede sila sa ngayong December 1, bukas. Aba, napakaganda pala yan. Yun sa mga ano yun, sa mga ibang brand ng bakuna. Pero sa Johnson & Johnson, 3 months lang ang kailangan para makatanggap ka ng booster dose. Opo. Doc, kumusta yung naging performance ho natin kahapon, yung unang araw, no? Marami ho ba yung dumating and kumbaga, nakita ho ba natin yung expectations natin, yung mga tinargets natin? So far, are we on track po para makamit natin yung target natin dito ho sa ating lalawigan? So far kahapon, nakakalati tayo sa target natin. Naka-vaccine tayo na buong Pampanga ng 51%. So far, compare natin sa ibang province sa region at sa ibang regions, medyo maganda naman ang performance ng Pampanga. Opo. Doc, yung mga nagsasalita. Yes, go ahead, Doc. Go ahead pa, Doc. Opo. Palagay ko yung araw na ito, same target pa rin. Kamukha rin ng kahapon, Justin. Opo. Doc, etong mga nagpupunta sa atin, ano ho yung mga demographics o yung profile nila? Ito ba may mga senior citizen pa na humahabol? Kasi di ba, alam natin, tapos tayo sa A2 o mga A3 ito o mas marami din yung bata na pediatric vaccine ho, yung mga nandyan na nagpupunta doon. Ngayon sa Robinson, halo-halo. May mga 12 to 70, may mga adult na pupunta, nagpapa-first dose, second dose. Pero ang pinakamarami dito ay nagpapa-booster kasi lahat ng LGU ngayon, nagbabakuna ng 12 to 70 lahat ng LGU. Sa ibang LGU, nagpo-booster na rin sila ngayon. Sa mga ibang private hospital tulad ng Pampanga Medical Specialist, Mount Carmel, Calcutta, and Green City, ano rin sila ngayon, nagpa-vaccine. Siyempre, ang ating regional hospital, GBL, nag-accept sila ng mga vaccines ngayon, lalo na sa mga booster doses ng ating frontliners ng mga healthcare workers. Doc, gaano ho ba kalaga yung booster shot? Kasi baka yung mga kababayan natin, no, may agam-agam pa rin. Pagdating ho sa bakuna, eto maganda yung turnout po natin, nakikita natin, nagpapabakuna yung mga tao, nawala yung vaccine hesitancy, kung tawagin. No? But ano ho yung importansya naman itong booster shot para din po malinaw sa ating mga tagapanood? Ang booster shot po, para alam mo na pag pinabooster tayo, parang lalo pong lalakas ang ating resistance o madagdagan po ang ating antibodies sa ating pong katawan. Kaya kailangan po ang booster shot. Nakita po natin naman ang epekto ng bakuna. Bigla po na walang surge sa ating probinsya dito sa Pampanga po. Kaya pa po yung mga unvaccinated na magpabakuna po kayo habang marami pa pong bakuna. No? Lalo na po niyan, pag nabakuna po ng 12 to 17 years old na lahat, medyo bababa naman po ang edad ng babakunan para magkaroon po ng face-to-face classes na po sa mga estudyante po natin. Opo, Doc, nabanggit niyo yung face-to-face classes, ano? Bilang tagapamuno ho ng ating Provincial Health Office, sa tingin niyo ho ba malapit na talaga, no? Yung face-to-face classes doon sa mga mag-aaral natin sa iba't ibang kurso at maging sa iba't ibang antas dito ho sa ating lalawigang Pampanga? Ayun po, kasi po, sa ngayon po, marami nagpapakuna sa mga 12 to 17 years old, mga 18 po. Marami na po nagpapakuna sa kasalukuyan po. Alos ang binabakunan po ng mga LGUs natin, mga 12 to 17, mga second doses po ng mga rest of the adult population. Saan nagbo-booster na rin po sila yung mga iba-ibang LGU natin, mga vaccination sites sa buong Pampanga po.
Opo. Doc, ito naman, lumalabas kasi yung usapin sa face shield dahil may bagong variant ng COVID, itong Omicron variant. Pero ito ho ba sa tingin ninyo, papayagan o muling itatalaga o magbababa ng atas itong ating gagawa ng kalusugan para muling suotin itong mga face shield? Meron na ho ba ganong usapin o sa ngayon it remains kumbaga status quo as is pa rin po na hindi naman pa kailangan ng face shield? Opo, sa ngayon po, hindi pa kailangan face shield, pero kailangan pa rin po ang mga face mask at saka yung minimum health protocol po. Yung palaging paghugas po ng kamay, siyempre yung pag-ano po ng disinfectant, at saka yung physical distancing and social distancing po. Kaya pag pumunta po tayo sa mga malls sa palengke, iwasan po natin ang siksikan, saka yung sa pagpunta sa maraming tao po. Importante po yun. At saka yung pagtanggap po ng bakuna. Importante po mabakunan lahat ng membro po ng pamilya. Yung mga hindi pa po nabakunan, siyempre iwasan pong lalabas ng bahay kung di po kailangan. Opo. Doc, bilang panghuli na lang, kasi kapansin-pansin ho dito sa ating lalawigan Pampanga bilang tayo ho ay kilala bilang isang culinary capital at maging Christmas capital, yung syudad ng San Fernando. So ramdam na ramdam natin yung kasiyahan ngayong Pasko, Pero kung yung kasi iba na napapansin nila, may mga nagpapadala sa atin ng mga larawan, iba't kakuha sa iba't ibang lugar, tila nakakalimutan na yata ng tao yung binabanggit nga ho ninyo, Doc, yung physical distancing. Yung hubang PHO, meron hubang programa para naman paalalahanan din itong mga establishmento na bagamat bukas sila sa pagtagsa ng publiko, ay maging maingat pa rin at maging stricto sa pagpapatupad ng minimum health and safety protocols, Doc. Ayun po, alam niyo naman po, kahit nasa alert level 2 po tayo, ang pwede lang po sa mga restaurant 50%, pag indoor po, pag outdoor 70%. At saka yung yung paglilista po yan para magkaroon po tayo ng mga health declaration para kung nakasalin po may positive, at least mabilis po yung contact tracing po natin. Pero wag pong kalimutan palagi po yung pag-observe po ng minimum health protocol. Saka yung pagpabakuna po, importante po yun. Sa mga hindi pa po nagpabakuna, nakahit namin kayo na magpabakuna po nung pwede na po kayo magpabakuna. Okay. Maraming salamat po, Dr. Zenon Ponce, ang taga-pamuno ng ating Provincial Health Office dito sa lalawigan ng Pampanga. Kuya Paolo, meron ka naman nakausap na nagpapabakuna dyan at kumusta? Oo, Justin. Ito, lalapitan natin itong senaryo. Ito, pakita ko lang sa inyo, Justin. Na ito yung hanay ng booster shot. At kita mo naman, Justin, talagang yung ginagawa dito ng mga frontliner natin, alam mo, extended yung oras at pinakikitunguhan din nila dito yung cut-off hours. Dahil marami talaga yung mga nagsasadya dito, lalo-lalo na yung mga walk-in. Pero dito sa hanay ng itong nakikita mo ngayon, ito yung mga medical frontliner na sumasalang para at least sila naman makakuha na ng booster shot. Kausapin lang natin yung mga frontliner natin na nagja-job. Sir, live tayo sa CLTV News. Kumusta po ang buong araw ho sa ikalawang araw ho ninyo na pagbabakuna? Okay naman po, sir. Okay, gaano na ho karami itong mga naipila ho dito sa linya ho naman ninyo? More than 400 na po. More than 400. Alam mo, just alas 3 pa lamang pero more than 400 na. At pansin naman natin na kumusta naman ho yung enerhiya ninyo, yung lakas ho ninyo? Okay pa naman. Okay pa naman, Justin. Ayan, Kuyang Paulo, kunin mo yung pangalan. At saka, anong pangalan ni Kuya? Maraming salamat. Anong pangalan mo, sir? John po. John Eri Tubianosa. John Eri Tubianosa. Ayan, isang registered nurse. Okay. So, ayan, Justin, binabanggit nga ni Dr. Zenon Ponce na ito hong bakunahan dito sa Robinsons Flour Mill, meron ho itong walk-in, meron ho itong para rin sa mga 12 to 17 years old. Itong lahat ng cinema ng Robinsons Flour Mill dito sa Pampanga, Justin, nagsisilbi ngayong vaccination site. At ito ho raw, mga kaibigan, may cut-off naman dun po sa mga mag-walk-in hanggang alas 3 at alas 4 ng hapon, Justin, para at least ito din namang mga manggagawa natin dito, yung mga volunteer pati, makorpula yung kanilang oras para sa susunod pang araw. Pero alam mo, Justin, itong tinatarget ng
provincial government ng Pampanga na 100,000, positibo naman daw sila sa nagiging turnout dahil nakukuha nila kahit papaano yung kalahati o 51,000 sa buong araw ho kahapon dito ho sa lalawigan ng Pampanga. Wala namang problema, Justin, walang untoward incident na nai-report dito gaya nitong siksikan dahil napakaluwag nito hong area ng mega vaccination site dito ho sa Robinson Star Mill. Justin. Oo nga, Kuya Paolo, naisip ko nga kanina kung pasok na ako doon sa oras ng booster. Sana makapagpa-booster na rin tayo kasi hindi pa tayo pasok doon sa sinasabi nga ni Dr. Ponce na 6 months. Mga kabalen, mga kariyon, samantalain ho natin yung pagkakataon. Gaya nga ho nang nabanggit ng ating Provincial Health Officer Dr. Senon Ponce, ay yung bakuna talaga. Kumbaga, ito yung proteksyon, ito yung pananggalang natin laban sa malalang sakit na pwede idulot ho sa atin ng novel coronavirus, gaya na lamang din yung pagkasawi, yung ayaw ho natin mangyari yan. At maganda nakita natin, gaya nga ho nang nabanggit ni Dr. Ponce, bumaba yung bilang ho ng mga nagkakaroon ng COVID-19 o yung bagong kaso natin, gawa na rin siyempre ng epekto ng kasabayan ng pagtaas ko ng bilang ng mga nababakunahan. Kuyang Paulo, panghuling tanong na lang siguro, bukas tuloy-tuloy pa rin yung registration at yung vaccination dyan sa may Robinson Star Mills. Anong oras sila pwedeng pumunta dyan, yung ating mga kababayan, at saan nila didiretso pagdating nila ng Star Mills, Justin, ito nakikita mo, ito yung pre-registration at screening dito sa lahat ng mga sasalang doon sa booster shot. Ito yung mga nasa kategorya ng A1, A2 at with comorbidities. At mga kaibigan, meron hong halos 10 lane ang pagkaka-explica sa akin dito ni Doc Ponce na para sa mga linya ng booster shot at gayon na rin yung senior citizen. At kita naman natin kanina dun sa mismong loob ng cinema, Justin, napakaluwag at dito pa lamang sa labas, Justin, talagang naihahanay na sila kung sila ay senior citizen. Priority lagi ang mga senior citizen, Justin, at maiuna sa pila. At yun namang mga kabataan, Justin, ibinukod naman dun sa ilang cinema para at least hindi magkanda halo-halo yung mga nagtutungo dito. Pero ang kagandahan, Justin, gaya nga na binabanggit ni Dr. Ponce, dun naman ho sa mga ayaw pumila, meron namang drive-thru, na right there and there, doon ho kayo pipila at kukuha ho ng registration form at yung mag-judge sa'yo doon sa loob ng sasakyan. Hindi lang ako makababa, Justin, gusto ko rin sanang makita yon. Pero doon mismo ay ipagkakaloob na yung pagbabakuna dito sa mga kababayan natin. Kahit, Justin, hindi dito sa taga Pampanga, dahil ito daw bayanihan, bakunahan, hindi na nililimitahan, Justin, kung saan ka umuwi. Basta't ikaw ay nagkaroon ng panahon para magtungo dito sa mga vaccination site, ikaw ay ibigyan na nitong form at ang mahalaga dito, Justin, ma-secure mo din, lalong-lalo na yung mga second dose na, Justin, yung vaccination card na ipagkakaloob naman sa iyo ng inuuwian mong probinsya. Justin. Okay, maraming salamat, Kuyang Paulo G. Santos, para sa iyong ulat at mag-ingat kayo dyan, dyan sa Robinson. So, pwede kayong mamasyal pagkatapos dahil holiday ngayon. Oo, thank you. Oo. Ayan mga kabalen, narinig ho ninyo at napanood nyo ang balita ni Kuyang Paulo. Live ho mula dyan sa may Robinson Star Mills kung saan ginagawa ho yung vaccination day. Yung ikalawang araw ng Bayanihan Bakunahan Program ng ating national government. At recap lang ho, gaya nga ho nang nabanggit ni Dr. Ponce, we're all good. We're on good track, so to speak. Malapit nating maabot yung target. Right now, during the first day, we were able to administer 51,000 doses of COVID-19 vaccines. And ito ho ay magandang magandang anong tawag dito, senyales na talagang magtutuloy-tuloy po itong nangyayaring pagtanggap naman ng ating mga kababayan doon sa bakuna o yung kanilang proteksyon laban ho sa nakamamatay na virus, yung novel coronavirus. Kabarihit-kariyon, marami akong may init na balita sa pagbabalik ng CLTV Balitaan.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Bilang leader, dapat laging malinaw at nagsisimula ang lahat sa malinaw na paningin. Ang iBerry ay dietary supplement na may iBright Flower Extract at Bilberry Berry. Ito ang malinaw para sa akin. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kumukuti-kutita, kumubusi-busila, kay gandang tumira sa sebena. Wala nang hahanapin pa, kumpleto na dito, pamaskong handog sa pamilya. Townhouse A, Townhouse B, Townhouse Premier, 20,000 pesos all in down payment. Ready for occupancy. Move-in after 7 days from Pag-ibig Loan Takeout. Join the spin and win showcases, cash prizes, and get a chance to win a brand new car on December 22, 2021. Ano pa ang hinihintay ninyo? Why rent if you can buy your dream home? In Westchester, we build homes for the Filipino family. In the Philippines, one of the first non-life insurance companies that established its head office outside Metro Manila emerged. Strength, integrity, and with a proven track record of service in the countryside. Join the journey to our third decade.
Corporate Guarantee. We value our commitment. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan at tuloy-tuloy ho tayo sa ating kwentuhan at mainit na balitaan ngayong pong araw. At November 30, araw ho ng Martes, mga kabalen, mga karegyon, holiday po ngayon. At naway nasa mabuti ho kayong kalagayan sa mga oras na ito. At para ho dun sa mga walang pasok at nasa bahay lamang, tumutok po kayo dito sa ating programa at pag-usapan ho natin yung mga balita na mahalaga sa inyo at sa inyong pagdedesisyon sa araw-araw. Speaking of decision, ito ho kasi mayroong bagong variant ng COVID-19. Yung Omicron variant kung tawagin. At sa kabila ho ng banta nito, ito ho ay nandyan sa may Europa, no? At ilang bahagi rin ng Africa. Nagpaalala ho ang Department of Health na sa kabila ng nangyayari na banta ng Omicron variant, ay nagkaroon na ho ng mga travel restrictions dyan sa mga iba't ibang bansa. Yung 7 bansa ho yan sa may Europa at 7 bansa rin naman sa Africa. Pero ito ho, yung pagsusuot naman ng face shield, pagdating naman sa pagsusuot ng face shield, sinasabi ho ng ating kagawaran ng kalusugan na sa ngayon ay hindi pa naman nila nakikitang kailangang ibalik yung mandatory na wearing of face shield in public places. Pero hindi naman daw nila pagbabawalan ang mga pribadong establishmento kung sakaling gawin daw nila itong rekisito bago makapasok doon sa kanilang mga pasilidad at kanilang mga negosyo. At para sa karagdagang detalye, makakausap po natin ngayon sa ating programa si Rainiel Pawid na tumutok naman sa balitang yan. Rainiel, kumusta yung naging pahayag ng Department of Health kaugnay nitong face shield, At sa ngayon, hindi pa mandatory. Pero are they seeing na darating yung panahon magiging mandatory na rin itong pagsusuot ng face shield dahil sa bagong variant? Kasama Justin, tama ka dyan na lumabas na nga yung Omicron threat o yung banta dito sa bagong variant. At alam naman natin sa mga nakalipas na buwan, sinabi ng DOH na tuwing may lalabas na bagong variant, may variant of concern o kung ano man siyang uri nitong COVID-19, ay kaakibat na nga nito yung mas pinahigpit na health at safety standard na ipinatutupad. At yung isa sa mga pinaka-tinatanong dyan lagi, ay kung magbabalik ba itong face shield. Ayun na nga yung sinabi nila na sa kasalukuyan hindi muna ito yung prioridad dahil nga yung prioridad itong sinasagawa natin na 3-day vaccination. At bukod doon ay pagkatapos na nung 3-day mass vaccination, ipinaalala nila na mas puspusan pa yung kanilang gagawin dahil nga dito sa banta ng Omicron variant. At yung pagsusuot naman ng face shield ay secondary na lamang umano sa kanilang tinitignan dahil ang mas prioridad ay maabot muna yung herd immunity population dahil ito pa rin daw yung mas makapipigil nga kung anumang variant pa yung sumulpot sa mga susunod pang araw. Kasama Justin. Rainiel, ito ba, maliban dun sa ginagawa nilang travel restrictions, may plano ba silang dagdagan pa yung itong unang ipangalanan o napangalanan ng mga bansa para doon sa mga uuwi, lalo na holiday season, may mga kababayan doon tayo OFW, syempre na nagpaplano rin. At kumusta yung magiging hakbangin nila, kaugnay naman ito? Kasama Justin, simula nung pumutok yung issue sa Omicron variant, ay 16 na bansa na nga sa Europe at South Africa yung nakadetect nitong bagong variant na ito. At pagdating naman dito sa Pilipinas, yung restriction ay hindi pa masyadong nagkakaroon ng travel ban o yung pagkakaroon ng pagpigil nga doon sa mga areas of concern, doon sa may mga bansa na tinamaan na nitong Omicron variant, dito papasok sa Pilipinas. Pero sa huling check natin dito sa Clark International Airport, yung ilan sa mga bansa na under green list or yung code green, yung ibig sabihin na nitong nakalipas na linggo ay pinapayagan na sana na walang quarantine na i-stay sa mga quarantine facility, ay nag-extend ulit or nagbigay ng bagong guidelines, which is like for example, nasa green code ang mga pauwi ng United Arab Emirates. Sila ngayon ay hindi na muna didiretso sa kanilang tahanan, kundi magkakaroon ng 3-day quarantine sa designated quarantine facility dito sa Clark
at maging dyan no, sa Metro Manila at iba pang paliparan dito sa Pilipinas. So sa kasalukuyan kasama Justin, kinukumpirma rin natin ngayon sa IATF or mismo sa National IATF at DOH kung magkakaroon ba ng travel restriction na gusto nilang i-lobby sa National IATF or mismo sa mga pamunuan ng paliparan. Kanina namang sinabi na pinag-aaralan pa ito sa ngayon dahil nga sa low level of transmission. So ibig sabihin, hindi pa nga ganun kataas yung tsansa. Pero ang panghihikayat naman ng ilan sa mga vaccine advocate at ilang mga anti-COVID-19 group, no, sinasabi nila na agapan na sana agad at huwag nang ulitin yung nangyari nung nakaraang taon. Kung kailan nakapasok yung virus, ay doon pa lang tayo mag-i-impose ng travel restriction or travel ban. Kasama niya. Rachel, balikan natin yung usapan sa face shield, nabanggit mo kanina. Ikaw ba may nakapanayam ka sa ating mga karehiyon at kumusta yung kanilang naging tawag dito, pagtanggap, no? Doon sa sinasabi ng ating kagawaran ng kalusugan na posibleng bumalik itong face shield. No? Kasi kung maalala ho ninyo mga karehiyon, nagawa natin ng storya, itong pagtatanggal nga ng mandatory wearing of face shield in public places. And marami ho doon sa ating mga kababayan. Yung siyempre ikinatuwa ho yung nangyari dahil sinasabi nila, so kabahal lang nga itong pagsusot ng face shield. Nariyan na yung sinasabi nila na wala naman yata talagang kalab. Pero meron din namang nagsasabi, mga ilang senior citizen na nakapanayam natin, lalo na sila, dagdag protection naman, hindi naman ganun kalaking abala, wala namang wawala. So nandiyan na rin naman, nabili na namin, suotin na natin. Pero ngayon ba, meron bang mga nagpapahiwatig at nagbabadya? Kasi sa Facebook may nakita ko parang yung meme ni Jose Marichan na sumisilip tuwing December. Parang ganun din yung ginawa nila, yung face shield, sumisilip din, dahan-dahan. Ano yung sabi ng mga karehiyon natin pag ganyan? Kasamang Justin, marami sa ating mga karehiyon ay pareho pa rin yung sentimiento. Ayaw pa rin nila na magbalik na nga itong face shield dahil unang-una ay abala ito doon sa kanila daw na vision, no? Dahil yung iba ay medyo malabo na ngayon mata, katulad natin, ay magdodoble pa yung barrier. Pero paalala naman, nung ilan na sumusuporta, mga ilan lang yung nakita natin na sumuporta. At ilan sa mga yan, kasamang Justin, ay yung mga nasa medical field. No? Sabi nga nila na sana kahit man lang sa mga pagamutan ay wag ibaba ng ating mga kababayan yung kanilang security. Dahil ang sinasabi pilit ng mga medical expert ay may chance of entry sa mata, kasamang Justin, kaya tayo nagsasagawa ng naglalagay o nagsusuot ng face shield. Pero karamihan sa ating mga kababayan, lalo na yung mga araw-araw na bumabiyahe sa mga pampublikong transportasyon, sinasabi nila na bukod nga doon sa mga unang nilagay na harang na mga tarapal, ay isa pa raw nakakasagabal nga yung face shield, lalo-lalo na hindi lang sa vision, kasama Justin, kung hindi sa init ng panahon dahil doble-doble na raw yung nakapatong nga sa kanilang mga mukha at parang enclosed na sila. At kanilang binalikan itong mensahe o yung pahayag ng DOTR na nung inalista nga itong mga tarapal at ilang harang sa jeep, sinabi nila na hindi scientifically based yung pag-aaral na makatutulong ito doon sa pagkontrol nga ng COVID transmission. So, in totality, kasamang Justin, yung ilan sa ating mga kababayan ayaw pa rin na ibalik nga itong pagsusuot ng face shield. Besides, yung ilan naman, or majority, makikita natin kung makakapag-roll tayo ng video, yung ilan, hindi nila to sinusuot para sa protection, sinusuot nila to just for the sake of kailangan requirements. Yes, yung iba tinataas pa. Kasamang Justin. Okay, ayan nga yung problema. Kung nagiging for compliance lang yung pagsusuot ng ating mga protective gears, nagiging hindi siya huyan ng mas malaki pang problema o yung kawalan ng disiplina. Di kaya, para naman pagmulan itong another round ng search. Huwag naman po sana. Maraming salamat, Rachel Pawid. At mag-iingat ka at enjoy mo yung natitirang araw nitong holiday. Dahil bukas, alam ko, pupunta ka sa malayo, sa Zambales, para naman saksihan itong programa ho ng ating Bureau of Fisheries and Aquatic Resources dyan ho sa may bayan ng Masinloc. Abangan nyo ho yan, ihatid sa ating Rachel bukas yan sa ating programa CLTV Balitaan at syempre sa CLTV News. Maraming salamat, Rachel. Yan mga karehiyon, marami pa ho may init na balita sa pagbabalik ng CLTV Balitaan.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng America's best-selling truck is here. More power, more tech, more truck. Ford F-150. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Ngayong kaarawan ng Ama ng Katipunan, ating gunitain ang kabayanihan ni Supremo Andres Bonifacio. Siya ang nagtatag ng katipunan na lumaban sa mga mananakop na Kastila. Pinamunuan niya ang 800 mandirigma para gapiin ang mga dayuhan. Saludo kami sa iyo, Supremo Andres Bonifacio. Ikaw ay tunay na bayani. Nasistress ka na ba? Nagpapanik o natatakot dahil sa COVID-19? Normal lang ang ganitong mga reaksyon sa ngayon. Pero may magagawa ka para mapagtagumpayan ang sitwasyon na ito. Ituloy lang ang pangangamusta sa mga kamag-anak at kaibigan gamit ang text, tawag o video. Tiyakin na ang mga bata ay ligtas at nasa maayos na kalagayan. Gawin sa bahay ang mga nakasanayan upang hindi mabagot o mabalisa sa panahong ito. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan at tuloy-tuloy po tayo sa ating pagbabalita, mga kabalen, mga karehiyon, ano?
At ito ho, kaninang umaga nagsagawa ng kilos protesta ang iba't ibang miyembro ng progresibong grupo dito sa Central Luzon sa pamumuno ho nitong bayan gitnang Luzon. At dito ho pinanawagan ng mga nagkilos protesta, kabilang ho yung mga kabataan din, ay yung pagpapalaya naman doon sa kanilang mga leader na si Paul Yuya, na kung matatandaan ho ninyo, nung kamakailan ay inaresto ho at sabi ho nila ito ay mga gawa-gawang kaso lamang daw yung karoon ng pag-aresto nga sa kanya at yung dating yung leader ho ng alyansa ng magbubukid ng gitnang Luzon, si Joseph Canlas, na pumanaw kamakailan lamang din dahil naman sa COVID-19 siya ay nahawaan po sa loob ng kulungan. At ito ho yung kanilang sinasabing kailangang ihingi ng hustisya ho mula sa ating pamahalaan. At nanawagan din ng mga nagsipagdalo dyan sa may kilos protesta na ginanap sa Plaza Miranda ng Angeles City sa may sa Nicolas Market po. Nanawagan ng grupo na ilitaw ang isa sa kanilang mga kasamahan na si Steve Abua. Nabalita rin ho natin yan, mga karayon, isang organizer ho ng Kilusang Magbubukid ng Pilipinas na nawala dyan sa may bayan naman ng Lubao. Patungo sana siya ng Dinalupihan, Bataan. Ayon sa grupo, itong panawagang ito ay pagtutuloy dito nasimulan ng bayaning si Gat Andres Bonifacio, yung pakikipaglaban para sa pantay na karapatan, hustisya at yung kapayapaang pangmatagalang kapayapaan. Dumako naman tayo sa ibang balita. Ito mga kabalin, mga kariyon, 14 na aktibong kaso na lamang ng COVID-19 ang binabantayan sa lalawigan ng Aurora. Under monitoring naman umano ang lahat ng pasyente na patuloy na bumubuti ang kanilang kalagayan. Kasabay ho niyan, 2 sunod na araw na walang naitalang bagong kaso ng COVID-19 sa lalawigan ng Aurora. Ang detalye ng balitang yan, ihatid sa atin ni Rayel Pawi. Sa nakalipas na halos 2 taon, ang Aurora ang may pinakamababang bilang ng COVID-19 cases na naitala sa gitnang Luzon. Nitong November 29, 14 na lamang ang aktibong kaso sa buong lalawigan. 2 sunod na araw na ring walang naitatalang bagong daily COVID case sa amang sulok na probinsya. Muli namang iginiit ng Provincial IATF ang patuloy na pag-iingat upang hindi na muling maranasan ang pagtaas ng kaso sa kanilang lugar. Napakarami na pong mga nakapanlulumong kwento ng pagkamatay ng ating mga kalalawigan dahil sa COVID. Karamihan sa mga dahilan ay ang pagsasawalang bahala kung mayroong mga sintomas na nararamdaman, kaya nagiging huli na para mabigyan ng kaukulang atensyong medikal. Maliban sa implementasyon ng health guidelines, bakuna pa rin ang kanilang prioridad. Ngayong buwan ay unti-unti na raw gumaganda ang supply ng COVID vaccines mula sa national government. Sa kanilang 160,889 total vaccine-eligible population, 62.40% o 100,399 na residente na ang nakatanggap ng unang dose ng bakuna kontra COVID. 69,333 naman ang fully vaccinated. Malaking tulong din daw ang ongoing 3-day bayanihan bakunahan upang makamit nila ang herd immunity bago matapos ang taon. Mahigpit pa rin ang kanilang provincial border control checkpoint, kung saan maging ang mismong residente ng Aurora ay hinaharang o hindi pinapapasok kung lampas na sila sa 10 p.m. curfew schedule. Lahat din ng mga turistang bibisita ay kinakailangan na may pre-registration o pre-booking sa mga DOT-accredited establishment. Simula December 1 hanggang 15 ay mananatiling nakapailalim sa Alert Level 2 ang Aurora, kasama ang Bulacan, Bataan, Pampanga, Tarlac, Nueva Ecija at Zambales. Rainiel Pawid, CLTV News. Mga kabalin, mga kariyon, kayo po ba ay babiyahe mula dyan sa may Mabalacan City Bus Terminal o dyan sa may Dau, no? Yung Dau Terminal. Abay, magandang balita ho dahil binuksan itong isang medical clinic na nagbibigay ng mas murang swab test, no? O yung antigen test, halagang 350 pesos, pwede na ho kayo magpa-antigen test. At yung RT-PCR naman, meron din ho silang inaalok, lalo na ho para doon sa mga biyahero na pasahero nitong isang bus company. At ito ho, pinag-utos naman ng city government
na magtalaga nga ng ganito isang pasilidad para matiyak na hindi na mahihirapan pa yung mga bumabiyahe dahil alam niyo naman ho, yung Mabalacat City Bus Terminal o yung Dao Bus Terminal ay ika nga parang talagang melting pot, no? At yan yung jump off point nitong ating mga kababayan patungo sa iba't ibang lugar dyan sa norte. At para ho sa karagdagang detalye ng balitang yan, panoorin ho natin to. Sa kabila ng pagluluwag sa restrictions matapos makita ang pagbaba ng mga kaso ng COVID-19 sa bansa, may mga ilang lokal na pamahalaan pa rin na nagre-require ng negative result ng RT-PCR o antigen test bago makapasok sa kanilang nasasakupan. At dahil inaasahan ang pagbiyahe pa uwi ng mga probinsya o pagpunta sa lugar pasyalan ngayong papalapit na holiday season, ang city government ng Mabalacat ay naglaan ng medical clinic para sa RT-PCR testing at antigen para sa mga commuter at travelers na magmumula sa Mabalacat City Bus Terminal. Ayon kay Mayor Chris Garbo, maraming destinasyon ang nagre-require ng vaccination cards, travel registration sa online portals at monitoring ng mga sintomas bago makapasok sa kanilang lugar. Nagiging basihan daw dito ang negatibong resulta ng RT-PCR o antigen test. Kaya naman ipinag-utos ng alkalde ang pagkakaroon ng dedicated medical clinic na nasa loob mismo ng Mabalacat City Bus Terminal o MCBT upang makatulong sa mga commuters sa kanilang travel requirements, lalo na ang RT-PCR at antigen tests. Ayon kay Elmer Lopez, officer in charge ng MCBT, 350 pesos ang presyo ng antigen test na higit na mas mababa kumpara sa mga presyo sa pribadong laboratorio at public laboratories. Bagong schedule ng biyahero, maaring mag-avail ang commuter ng mababang testing cost ng syudad at ang resulta ay makukuha less than 48 hours. Labis naman ang pasasalamat ng mga commuter dahil malaking menos na raw ito para sa kanilang gastusin. Sa kasalukuyan, nasa 20% capacity ang operasyon ng Mabalacat City Bus Terminal at hindi lahat ng ruta ay available, di tulad noong panahon na wala pang pandemya. Tiniyak naman ng Terminal Administration sa pakikipagtulungan sa Mabalacat City Traffic Enforcement Group ang ligtas na biyahe para sa lahat ng pasahero sa pamamagitan ng maayos na pagpapatupad ng minimum public health standards. Nilinaw naman ni Lopez sa publiko na kailangan pa ring magsuot ng face mask at face shield sa loob ng mga bus. Strikto rin daw ipinatutupad ang pagsagot sa contact tracing forms, pag-check ng body temperature at pagsunod sa physical distancing sa bawat bus. Jennifer Salenga, CLTV News. Mga kabalen, mga kariyon, magpapaalam na ho ako pero mamaya tuloy-tuloy ho tayo sa ating balitaan. Samahan ho natin si Jennifer Salenga sa CLTV News, ganap na alas 6 po yan ng gabi. At para naman dun sa mga nais pang makibalita sa atin dito sa CLTV, i-like nyo lang po at i-follow ang aming mga social media pages sa Facebook po at CLTV36 Official and at CLTV36 News at sa Twitter naman at CLTV36 and at CLTV News at yung Instagram ho natin at CLTV36 Official. At kung nais naman ho ninyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede ho kayong magtungo sa ating YouTube channel at CLTV36 Official at maging sa ating website www.cltv36.tv. Mapapanood din ho nationwide ang mga programa ng CLTV via Signal Channel 115 at naman pwede naman din natin panoorin yan sa ating 39 cable partners dito naman ho sa rehiyong Central Luzon. Mamaya ho makakasama ni Jennifer Salenga, si Vice Mayoral Aspirant Jong Nagit sa bayan ng Santo Tomas, Pampanga sa ating kilalanin ang kandidato segment. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Justin Dizon. Ito ang CLTV Balitaan. Karehiyon, maraming salamat po. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ang programang ito ay hatid sa inyo ng